Tapos ayun nga, yung mga residente rito eh nagkakagulo dahil palagay ko ang mangyayari ito, ang maglalagyan nila ng daanan dito eh, daanan siguro, tsaka pa-slide pababa. Magandang araw po sa inyo lahat. Today is March 11, 2021. Ngayong araw, nandito naman tayo sa may Marikina River, sa may Tumana Marikina. And ito nakikita natin ngayon is yung construction ng dike dito sa Marikina River. And yun, makikita nyo yung bandaron, ongoing pa rin yung construction. Dito naayos na nila, maganda na yung pagkakagawa ng dike. And maganda dito kasi may daan, no? Yung tao, may access, may hagdan. Tapos ayun nga, yung mga residente rito eh nagkakagulo dahil akala ko ang kinukuha nila eh minerals or meron silang ginto na makukuha rito. Ayun pala ay mga bakal yung kanilang kinukuha o yung pinagkakaguluhan nila rito. Yung mga steel bar, siguro galing yan sa mga inaanod. Hindi ko namang sigurado kung dito yung galing sa construction, pero sigurado hindi yan galing dito. So andito parang isang malaking mga batuhan dito na naiipon sa gitna ng Marikina River. Lapitan nga natin, ano ba meron dito? Ano meron dyan, boss? Bakal? Saan galing yung bakal na yan? Etong mga bato, saan galing yan? Ha? Yan, yung mga bato na yan, saan galing yan? Simento? Matagal na yan dyan? O inaanod lang yan? Ah, yung dating tulay. Ah, okay, so dating tulay to? Ah, dating tulay pala to. Eto bago na to, itong tulay na to. Ah, so dalawang tulay dati rito. Okay, so yun pala yung mga labi ng tulay dito. yung kinukuha ng mga residente. Pang ilang araw nyo na yan kinukuha, nagkukuha dyan? Ano ba lang? Mga 10 araw? Ah, bago lang ano? Ayun pala oh, mga steel bar yung nandito doon, marami pa mga bakal doon, mga steel bar na naipon sa lumang tulay. Yan, nandito tayo sa may ibang bandang ibaba. So ganito ang Marikina River kapag ka walang ulan, mababaw lang pala oh. Pwedeng tumawid yung tao mula sa may kabilang side papunta ron sa may kabila. So hindi naman pala ganun kalalim yung Marikina River. And dun sa taas, ayun may ano na oh, may dike na silang nagawa. And lights on you. Lights on you. Ayan yung backhoe or pang dredging ata to dito sa taas. So sayang hindi natin sila malalapitan kasi baha. Ay hindi pala baha, may ilog. Dito tayo, tingnan natin yung construction naman dito sa may kabilang side. So eh may mga residente rito na bumababa, mga bata. Pero may mga basura nandito. Dito sa taas, tuloy-tuloy pa rin yung construction ng dike. At tinanong ko sa mga nandito, sa mga workers kung bago lang tong project na to. Pero sabi nila almost 1 year na rin daw. Dito so sila na yung umuha ng mga bakal dito. And dito, ayan, ito na yung ginagawang pundasyon para sa ginagawang dike. Mas maganda sana siguro kung palalawakan to para may mas malawak itong ilog. Tignan natin sa mga susunod na mga updates natin. Ayan, dito sila sir, kinakabit yung mga bakal para sa dike. Eh, dito naman sa kabila, yun, gawa na yung ano, pinakagilid nitong dike. So yung pundasyon na lang katulad dun sa kabila para maging solid na itong dike rito. And maging protection na rin ng mga residente kapag bumabagyo, tumataas yung ilog. So pinataasan pala nila kasi kung mapapansin natin yung lupa rito, mababa lang siya oh. So kapag tumaas yung tubig, may tendency talaga na aabutin yung mga bahay doon. Pero kapag ganito na may mataas na dike, mababa yung chance na aabutin or papasukin ng tubig yung mga nakatira doon sa kabila. Ito yung gilid ng dike, malapit sa may kalsada. So mapapansin nyo mataas oh, yung pader dito. Talagang protektado itong daanan na to kapag ka nagkaroon ng bagyo, lumakas yung agos ng tubig dito sa Marikina River. So dire-diretso na to. Dun sa may bandang dulo, mataas yung lupa. Dito lang mababa. So yun yung reason siguro kaya madalas bumabaha dito yung or binabaha itong lugar na to, lalo na yung mga tagaron. Ayan, nandito na tayo sa kabilang side naman ng kanina galing tayo dun sa kabila eh. Nandito at tinanong natin sila sir yung gumagawa rito, kaya pala ganito kalapad etong gilid ng Marikina River is magiging ano to, esplanade. So sabi ang term na ginamit sir is gagawin daw itong jogging lane. So pwedeng dito is yung mga bikers or magiging bike lane dito. Mas maganda sana dito sa gilid. Tapos dito raw takbuhan or joggingan. And sabi nga ni sir, jogging lane. So ang ganda pala nito kapag natapos na, kasi kitang kita mo yung view dito sa kabila, yung Marikina River. And nandun, oh, may mga tanim sila dun, may mga gulay. Tapos banda doon may mga tanim naman sila ng mga mais. Ayun, doon sa dulo. So mahaba to, dire-diretso buong gilid yata hanggang doon sa kabila. Gagawin nilang mala esplanade etong Marikina River sa gilid. So actually doon kasi sa may kabila maganda na eh. Yung dating in-update natin kasama yung taga DNR, sina Secretary Roy Simatu. So ganito pala ang ginagawa ngayon dito sa Marikina River. Mas lalong pinapaganda, tsaka pinapaayos, inaayos etong Marikina River.